Ang usong-usong ang ginagawa po ngayon, kaya po humihingi rin kami ng tulong sa inyo, yung kondom, pag na po, uh, nilalagay po doon ng uh, shabu. Yon Tapos nilalagay po, yon po, yon po, yon po yon sa puwerta no? ng mga babae, eh, hindi naman po namin pwedeng kapkapan yung mga babae, Maka, makakasuhan naman po kami ng human rights. Pong... Sila po ang nagtayo ng kanilang uh, grupo o kanilang umbiga ano kabal o kanilang uh, kung sindikato Ano ibig sabihin nito? Sinong tinutukoy mo? Uh, si ano po si uh, DJ Bantak yung dating DJ. So pinaka po uh, Mr. Chair eh yung mga kalapati yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog i-incubate doon so after so many years ma uh, so many months mapipisa tapos palalakihin tuturuan yung mga kalapati mag maglipad-lipad doon sa paikot Pagdating naman nung mga bisita nila ibibigay yung kalapati tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad. Una sa lahat sir, uh, meron na po rin ako sinabit sa inyo naka, na kung anong gagawin ko for the next uh, this for the next five years that I I have to address the problems of Bucor. Una sa lahat sir, uh, unang-una 1973 yung huling Go ahead. 1973 po yung huling kulungan na pinagawa at yan po ay pinagawa pa po ng tatay ng ating pangulo na president na Marcos Jr. ang pinagpagawa pinag po niya yung president Marcos Sr. 50 years po yan. Kaya po nagpatong-patong yan over the years ang kasya lang po diyan 12,000 o 12,000. Ngayon po 51,000 500 na po kami. So, times, almost times 5 na po ang laman ng Bucor. Akakala uh, <clears throat> ko 30,000 lang. Ang 30,000 po, uh, yun lang po sa New Bilibid. Sa New Bilibid, tama. Pag sinama nyo po lahat, yung pati kasama yung mga kolonya na congested din, uh, abot po siya kami ng almost reach, baka bago matapos itong buwan na po, 52,000. Kasi po, uh, nung umupo kami, nagpapalabas kami ng 500 monthly, ang luma ang pumapasok naman sa amin eh 1000. So at the end of the year 6000 po yung additional na inaasikaso namin na PDL. At uh, ito po ay related lahat almost 70 to 80% percent rel drug related. And then po uh, may bago naman pong uh, kabanata yung Bucor no na in 2013 nagpasa po ng batas para i-address po lahat ng mga problema ng Bucor for the last 50 years or at the time uh, 40 years. No? Ang problema po dito, anong nangyari, uh, malagyan po ng mga regional prison pero wala rin naman pong naibag, naibigay na pera. Kaya ganun pa rin, umabot po rin po tayo sa 51,000. Pangalawa, nung create po itong batas na to, ang sabi doon sa batas, lahat ng pwedeng o gusto mag-uniforme, nag-uniforme. Mag-uniforme na. Kaya yung mga civilian dito na nakapag-college graduate, nag-apply ng trabaho, binigyan kagad ka po ng rango ng lieutenant colonel. At ang iba po dito, prinomote po ng general. No? Parang nag-pass lane. Pero sa sa military po o sa uniform personnel, ang initial rank dapat lang po kung technical ka, kapitan. So talaga pong napastrak lahat. Kung baga ano, wala namang alam pa paano magpatakbo ng, ng kulungan, eh nabigyan ng posisyon dahil nga po, dahil dun sa batas na yon Nung nailabas na po yung implementing rules and guidelines para ma-implement ito, natapos po ito 2019. Ang problema po, yung mga nag-apply ng 2013, na sinabihan sila, within 5 years, dapat makomply nyo para ma-validate yung posisyon na pinagkukuha nyo, 1,400 po ang invalidated. Kaya po, yung mga tao ng Bucor na dapat nagpapatakbo ng uh, Bucor ngayon na may mga rango, eh, invalidated po sila. No? Uh, sa totoo lang po, ang nagpapatakbo ng Bucor na may rango at karapat dapat na validated ng civil service ay eh, sa sasampu. Anim po dito ay eh, mga technical officer at apat lang po at talagang uh, mga officers na nag, mismo ng mga PDL. No, kasi yung technical officer, mga nurse, doktor, yun po. So ganun po ang minana nating problema na, naging sentro na rin po ang Bucor. Aaminin po natin 'yan na 'yung mga mismong nakakulong dahil nag na pang paggamit ng cellphone, sila po 'yung middleman din sa drugs. No, sabi nila, eh kung mahuli man kami, unang-una hindi kami basta hindi sila si basta-basta makakapasok sa amin dahil kontrolado ng Bucor ang pagbisita. So, pati po 'yun nahawakan po nila yung drug problem kahit kaya pag nagtetestify po ang BIDEA, NBI, sasabihin nila, dito po galing ang uh, transaksyon ng mga drugs. So yan po, lahat hinarap ko. No? Sabay-sabay ko pong hinarap yan. And then of course, uh, nung pumasok naman yung previous administration, 2019, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa Bucor. Ang kabaliktaran po ang nangyari, nagdala po siya ng tao niya mga 70 na galing sa labas, galing sa sa ibang ahensya, sila po ang nagtayo ng kanilang uh, grupo o kanilang mga ano, kabal o kanilang uh, kung sindikato. Ano ibig sabihin noon? Uh... Nagtayo ng grupo hindi consistent sa batas ng 2013 walang opo si inapply na civil service uh, rules opo paano mapapaano makakasweldo kung hindi uh, kasi po galing po sila sa isang ahensya ng gobyerno diretso na sila sa BJMP mo? po sila galing sino tinutukoy mo Uh, si ano po si DJ uh, DG Bantak yung dating DJ So nagtayo Nag, siya, nagtayo siya ng sariling grupo. Nagdala po siya lahat na, sabi tao. niya hindi ko mapakatiwalaan kayo, pasensya na kayo. So this were detail, this were uh, Opo, tinanggal po sila lahat sa posisyon. Hindi For, po. Paano sila nakapasok? So dapat yun eh may concurrence. Secondment po. Um, Yo, secondment. Um, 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 Mr. Din, Chair. Meron din prosesong dinaanan. O pero po nung dinala sila dito, uh, mga ranggo lang po nila, mga tenyente, kapitan, pinapromote po sila ng kernel at saka general dahil po ang posisyon na inoccupy nila da, da, sa bagong batas ng RA 10575A equivalent to that position. So hang hanggang ngayon ay nandoon pa sila. Natanggal po sila nung pumasok ako. Paano natanggal? Uh, Pinangunahan mo yung pagtatanggal? O puso uh, ang una po, nagbitiw? Uh, ko po lahat ng tao ng BJMP. Binalik ko po sa kanilang, kanilang uh, mother unit. Pero nga po, uh, dahil nga sa tatlong taon silang, itong mga tao naman dito sa Bucor, tatlong taon din na hindi, ano ba, naka-floating. So pagpasok po ng mga nakaupong mga Bucor, doon naman po ako nagka-problema. No? ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October 24 last year, nagsal, nagsalita po yung mga PDL na, Sir, pwede po ba kami magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin. Tapos yung mga Bucor uh, employees din na uh, correctional officers na pinagugulpe ng previous administration, lumabas rin sila, nagpile din po sila ng kaso. Ako naman, na-discover ko na nag-iwan ng pera ng 1 billion, pero hindi naman po pala natapos yung project. Uh, so, per, what you're saying here is that there were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament. hindi eh, di pa, trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o i, hindi nga po, dapat ibintang lahat doon sa nakaraang uh, administrasyon ng Bucor kung ano yung pagkakamali ngayon. yung ba ang gusto nating palabasin ngayon? Ang sinasabi ko po, uh, Mr. Chair, uh, hindi naman so nagbibintang ako. Iyon lang po ang minana ko mga problema. Sa 50 years na nandyan ng Bucor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago. Pero may sinasabi kang naiwan na isang bilyon na... Sino ngayon ang magdetermine, magdedesisyon kung saan gagamitin, ipagpapatuloy mo ba? Medyo malaki yung isang bilyon. Uh, nag retrieve po rin ako ng Bureau of Inquiry at kaya nakapag-file po kami ng plunder case sa uh, kay Bantag. Pero ngayon po, kausap namin yung mga uh, nagpagawa niyan, mga kontratista. Sabi nila, Sir, tatapusin po namin yan kahit lugi kami. Pero, ano, ba yung, ano ba yung gagawin nga? At least siguro you will be aided by COA reports, oh audit reports, hindi naman yung basta-basta, ito mali ang ginawa mo. Kailangan to may basihan. So, ano-ano ba yon? Ito ba yung hinukay doon na malalim? Ano, yung ba yung sinasabi Tatlo mo? pong uh, buildings po na pinagawa sa Palawan, sa Dabao, at sa Kasalete. Nag-allocate po ng 3300 million. Uh, hindi po natapos. Ang na Pero nakubra na po yung almost 1 billion. Uh, pati sa CIW at sa San Ramon. Nakubra na po yung pera, pero 50% lang po ang natapos na pa mga building. And then naku nakakuha na po ako ng assorted contraband uh, na 3292 various types of contraband. Ang karamihan po nito 10 uh, firearms na 45 isang 40 caliber, may isang granada, may mga yung uh, homemade shotgun, to, At marami pong mga cellular phone 252 yung electronic devices and 180 at Cebu no na marami po kami na kompis kang pe pera rin na almost uh, 149,743 General matigil ko kayo sa Cebu po sa illegal drugs mga ilang kilo na pong shabu ang nahuli ninyo Awala uh, wala po pong uh, hindi po abot ng uh, mga 200 grams po, worth of uh, mga 2 million na po. Kasi nasabi niya may perang nahuli. Siguro yun yung bunga ng transaksyon. Patuloy niyo ba bang pinapabulaanan yung pinakita ng first hearing na video na involved yung isang hopya na deliver na may shabu? Opo, uh, kasi po... Still maintain uh, that? that? That maintain never po namin. happened? Na, that was not inside the Bucor premises? Opo, uh, Mr. Chair, uh, kasi po hindi talaga lulusot yung ganong kadaming uh, uh, laki ng shabu na bloke-bloke. Ang makakalusot po, Mr. Chair, ang usong-usong -uso, ang ginagawa po ngayon, kaya po humingi rin kami ng tulong sa inyo, yung condom, pagpaumanhin na po, uh, nilalagay po doon ng shabu. Kanya Tapos ilalagay sharing, po oh? sa puwerta ng mga babae, eh, hindi naman po namin pwedeng kapkapan yung mga babae, Maka, makakasuhan naman po kami ng human Pero Pero yung pong shabu na ipinakita nung yung video na pinakita na nilagay doon sa uh, ube, hop, -hopya. hindi totoo? Hindi po totoo yun kasi uh, pinasalungalingan din po nung dalawang PDL na nahuli. Sabi niya, na sila po yung gumagawa ng sasya, no, nagre-repack. Mel, Melvin ba yon? Opo, sila po nagre-repack pero nung prinesenta po naman doon, eh, sila po yung wala naman pong mga tato yung nakita sa video. So bito. walang nangyayaring repacking ng Shabu sa Bucor? Ganun ba ba? Uh, hindi po ako makasigurado niyan kasi po nahuhuli pa rin namin pailan, ilan. pa ilan kasi Opo. kung kung walang nakakapasok na marami na malaking volume ay walang ma, ma gagayat gayat na maliit na Opo. magiging sa na syabo so minahuhuli pa rin May nahuhuli pa rin, nahuhuli pa rin po uh, kaya lang na 'yo nga po yung pinaka latest po uh, Mr. Chair eh yung mga kalapati yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog i-incubate doon. So after so many years, ma uh, so many months mapipisa. Tapos palalakihin tuturuan yung mga kalapati mag maglipad-lipad doon sa paikot pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati, tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad. So, so, balikan ko po ulit, yung nabanggit nyo kaninang amount is just uh, 2 million pesos worth of shabu. Yung pa lang. So, panunungkulan nyo. Pero, yung nga po, may utos pa rin po sa akin si Sekretary na hanapin pa rin yan. Yung mga, at uh, patuloy po kami, uh, lahat po ng uh, lugar sa Bucor, eh, inahalugog po namin Ah, uh, meron pa po kami mga target na iba ay uh, kakalkalin po namin talaga isa-isa. Kaya o ongoing pa po. Opo. So uh, masasabi niyo pa po hindi pa rin bu drug-free ang Bilibid. Masasabi ko po, totoo po. Ah, uh, kaya talagang kailangan namin yung mga gamit na na hindi talaga mga <laughs> mga medyo kami kamahalan po. Oh, go ahead po. Uh, with the, the the presentation of the contraband uh, apprehended. Opo, ah uh, ngayon, na ah, dahil sa nangyari sa nakatakas pulto si ano si Kataroha ma na po kami sa pagkokolekta ng garbage truck fire truck oh ah, ambulances kasi nga po ah, wala na po tayong ngayon po ah, ang sigarilyo po ngayon doon eh 7,000 na isang pakete ah, pero may nakakalusot po ang isang stick 70 pesos na po ngayon kasi talagang napakahirap na ng supply. Uh, and then, opo, of course, yung drugs po. Tuloy-tuloy uh, po kami nagpapadrug test sa mga PDL. At may nahuhuli pa rin naman Ang po kami. Pang sigarilyo kontrabando? Opo, bawal po yung uh, sigarilyo kasi hindi na nga po sila kumakain ng maayos. May nagbe-vape po? Vape? -vape, vape. Uh, wala po, wala pong vape. Pero may na, nung unang... Uh, ratsyada po namin, marami po kami nahuli. Nung pag-upo ko po, marami nakuha na vape. Kontrabando rin rin, po babe. po. Kasi pwede po lagyan nyo ng ano, uh, marijuana. mariwana, doon na uh, yung magiging ano nila. And then of course, yung ano po, yung guarding system, dinobol na po namin yung guards. Uh, inutos ko na lahat ng lalaki na nagtatrabaho sa opisina, i-relieve muna sa trabaho, i-assign sa maximum compound and then marami na rin po kami ginawang mga quick wins. Uh, pero uh, inaadmit ko baka nasobrahan ako ng pagmamalasakit sa mga PDL natin kaya naman po naabuso nila yung ating pagmamalasakit sa kanila. dumating po ng punto talaga eh uh, uh, kailangan pong baklasin talaga yung mga kubol nila, wala silang privacy pero pagagawang po natin sila na sabi nga po ni Senator Robin uh, Wag, wag ko raw po putulin yung conjugal visit at family visit so tuloy-tuloy pa rin naman po yon at uh, yung sinasabi nyo rin po na every dapat si general three steps ahead uh, yung ila idalaw po na sinasabi nyo na in, iniwalay ko na po yung mga uh, isang lugar na lang po yung idalaw na laptop at uh, litaw na litaw na po ngayon yung mga Uh, kung mga silid nila o cube, cubicle nila, kitang-kita na po, palalagyan na rin po ng CCTV, para sa ganun kahit nandoon sila sa loob ng mga kwarto nila, eh nakikita po sila. And then of course, uh, meron na po kong dinevelop na five, five year development plan, ay submit ko na po kay, kay Secretary uh, Boyeng Rimulya at uh, for approval po niya. And then, of course, hindi naman po natatapos yan dahil malaki po ang nakaatang na problema o challenges pa sa Bucor kasi bukod sa 13 o 15 regions po tayo, meron lang po kaming kulungan na pito. So, meron pang anim na lalagyan ng region at ang balak po talaga namin, umalis na rin dyan sa muntin lupa dahil napaikutan na po kami ng mga mayayaman na subdivision eh nagiging worry po nila dahil anytime na magkaroon ng konting uh, paggulo sa loob eh nata nababagabag po sila. So dumating na po talaga ang punto na kailangan umalis na rin po kami dyan. Kaya't kanagahan po kami ng lilipatan north of Metro Manila and south of Metro Manila na hindi tawid dagat. Kasi po ngayon ang pinaka nililipat namin sa Iwahig, bagamat napakalaking lugar yan, 28,000, eh, malayo po ang, kung tiga Metro Manila ka o tiga Ilocos region ka, malayo ang bagiging bisitahan. So, yung... So, sa, sa pulisiyang iyong nilalatag ngayon, yung distansya ay nagsisilbing balakid dahil sa iyong pagtitimbang ng kung sino ang mas bibigyan ng pabor yung karapatan ng mga kamag-anak na bumisita sa mga PDLs as against. Yung sa karapatan naman ng mga nasa labas na lipunan na maging secured at may kapanatagan ng loob, lumalabas sa pulisiya mong nilalahad na mas matimbang itong pagbisita kaysa doon sa kapanatagan, peace of mind, noong mga nasa uh, labas ng preso. Ganun ba, at uh, General? Uh, timbang, mahirap, mahirap timbangin yan. Uh, tinitimbang po maigi. Kaya uh, may mga sumusulat sa akin na, Sir, wag mo niya pong ilipat yung aming kamagana kasi kami tiga Ilocos. e eh, kung dadalhin niyo po sa Palawan, eh, napakalayo po. Uh, kaya po, uh, ina-assess pong maigi. Uh, pero kung wala naman po siyang dalaw for the longest time, eh, nararapat lang. Pwede siyang mailipat sa ibang lugar na hindi naman malayo dahil hindi naman siya, wala nang malayo, malapit na lugar dahil hindi naman siya po nabibisita. Ito na po ang buod ng aking report. Uh, Nagsabit na po ako sa opisina nyo at nagsasabit rin po ako kay lahat ng mga uh, members po ng committee. I hope na maintindihan nyo po yung malaking sitwasyon na iminana ko dito. Pero hindi po ako nawawalan ng lakas ng loob dahil uh, alam ko kasama namin kayo at uh, tutulong po kayo sa amin. Dahil kayo na rin po ang nagpasa ng batas na yan, maasa po kami na bibigyan nyo naman po ng konting lakas at para ma-implement po yung batas na ginawa ninyo dahil dalawa pong batas ang ginawa nyo sa Senado. Unang-una, RA 10575, nasabi nyo, regionalization. At yung RA 11928, na sinabi nyo, magpa magpatayo kayo ng supermax para yung mga drug lord, lahat ng masasamang tao, dadalin nyo sa supermax para hindi po makag makagulo sa ating bayan. Yun, na, yun lamang po at maraming salamat po. Yung sa supermax, ang ayon ka doon, problema lang, walang pera pa. Opo, uh, sa kayaan po. Actually po, na-implement na po yan. Uh, Pakonti-konti, kung may pera po akong natatabi, katulad po yung uh, nilipat ko yung mga drug lord sa uh, Mindoro, sa Mindoro po, uh, nailipat ko po uh, 500 ng mga drug lords. So, malaking bagay po yon Malaking bagay po kasi uh, madidispa nilang mga organisasyon at mga plano nilang mag maglipat ng mga drug.